So very cool yung area na to kasi ang dami ng mga kahoy dito. So we are slowly climbing up to Ulo Inabasan. Actually medyo rolling po yung daan dito. At saka yung mga tangke, layerings lahat, pero yung makina po ay kinabitan ng trakal po na motor. Ito naman po KMX. Ayan, KMX po to. Ito naman po ay 0225. Yan po si Jansen, 10 years old po. Sundan po natin siya. Jansen. Sundan lang agi Jason. Ray. Good. Sundan lang ra. Subukan po natin mag freewheeling dito. Pero first gear po tayo mga kaibigan. Migo Benhor, Migo Benhor. Kaya? Kaya. 50 years old. 59 years old, nagabanat pa. 60 years old. Bumabanat pa sa trail. Refreshing. It's wonderful for the eyes. Ayan po, maganda po mga kaibigan, no? So wow. Well paved po itong daan papuntang Kalog mga kaibigan. Magandang umaga sa inyong lahat mga giliw nating taga-subaybay. Ngayong araw na to dito po tayo sa Barangay Iganya ng Sibalom. And I am just invited to join them in this short trail to Ulo Inabasan today. So nandito po yung ating mga kaibigan. Sina kaibigan Migo Benhor, si Jason, si Jansen, 10 years old po. Jansen, 10 years old. Basta, morning. Today is a beautiful day. We have a sunny day. Actually a bright sunny day.
Yes, magandang araw po ito para sa ating trail riding. Okay. Yung daan konting maputik kasi kagabi ay umulan. So konting putik yung daan po mga kaibigan. Papuntang Olo, Inabasan. But anyway, let's enjoy the ride. Yes guys, dito po tayo sa simentadong daan na to. Yan. Patuloy pa pong ginagawa yung simentadong daan dito. Mayroong mga equipment pa dito. So very cool yung area na to kasi ang dami ng mga kahoy dito. So we are slowly climbing up to Ulo, Inabasan. Actually medyo rolling po yung daan dito. Yan, paahon naman. Yan po mga kasama natin. Marami po sa kanila 2-stroke. Merong DT po tayo dito 125. Konting akyat dito sa sementadong daan patungong Ulo, Inabasan. There you go guys. Amigo Benor. Kanyaga. Yung mga gumagawa ng daan dito nagbe-breakfast sa tabi ng daan. Dala po nila yung kanilang baon for breakfast. Noong araw po na nag-trail pa kami dito, hindi pa po simentado yung daan. So talagang mahirap po itong daan noon. Ngayon sementado na po. Maganda na po mga kaibigan.
medyo slippery po itong klaseng daan na to. So yung motor ni Jansen po ay yung kadena po ay naputol. Madulas po to mga kaibigan, itong klaseng daan na to. Paakyat pa naman. Yan po. Ayos ang kaigli mo. Pag napaglipat ko nga okay ng bulong naguli ko. Ayan, bulong ng anti-rejection na lang. Anti-rejection lang. Kasi laboy ba nga dinanas ko? Nabuto do. Fixing is done. Tapos na po ang trabaho. Masaya na po si Jansen. Nakidaan na ng kadina. Tuloy ang biyahe. Ito po si Jansen, yung 10 years old na kasama namin sa trail. Ang motor niya po ay XTZ 125. Yan po. Salamat kay Roy, kay Migo Binhor. Yan nagkidaan kang kadina. Tuyong-tuyo yung kadena. Walang saiti po. Here we go again. All right. Ito po yung daan namin. Paahon po kami sa maputik na daan na to. All right. Konting pasensya na naman po tayo sa daan na to. This is a test of patience and the endurance, guys. So yung 10 years old na kasama namin si Jansen ay nakaahon na po. 10 years old po. Nagmumotor na po. At merong kasama rin kami si Doc Kasalan po. 60 years old na po siya. Doc Kasalan po. So slowly lang po tayo. Kasi maputik at madulas itong daan na to.
sinusunod po natin yung daanan nila. So yes, bayawan tayo tudlanay gid kag butangay kon uran. Ito po si Doc Casalan, 60 years old na po. Naka kidney transplant na po siya. At successful naman for 14 years po. Kidney transplant. 60 years old na po siya. Nag-big bag pa po at siguro for the first time nag-try mag trail ngayong araw na to. Kasama nila Sir Kim at tayo po. Madulas-dulas po yung daan dahil kagabi ay umulan nga. But you know, we enjoy this such kind of road for trail riding. Morning. Medyo technical po yung daan dito. Ayan po. Oh yes. May gobernador, may gobernador. Ito po yung buhay ng mga trail riders. Palaging may challenge sa daan. Yup. Niaga. Paho na po tayo, sementadong daan. Yes, it seems that he can manage.
Yan po si Kim. Okay. Ito yung daan. Talagang madulas, maputik. Ayan. Ayan po sila oh. Nasa itaas, dumadaan po dahil maputik. Wow, good morning. Alright. Pasan-pasan po yung anak na isa. Ayan. Danlag, danlag daan. Danlag. Hindi ko naabot. Tukod ko. Tigil-tagilid yung daanan. Pwede. Pero manageable Tumbahon mo lang. Pwede. Ito po yung motor na to ay 200R po yung chassis at saka yung mga tangke, flarings lahat. Pero yung makina po ay kinabitan ng rakal po na motor. Ito naman po KMX. Ayan. KMX po to. Ito naman po ay 0225 Yamaha 0225 ay Mount Poras. Poras yan no? Jay? Poras? Diyan ka ra Buntol? Diyan ka ra Buntol. Magwan ka mo. Ambay ka dyan. Masinto pa sa bus. Yan po si Johnson, 10 years old po.
Sundan po natin siya. Jansen. Sunda lang agi Jisan. Ray. Good. Sunda lang ra. Saka dayon sa wala sa babaw. Wala, saka sa wala. Wala mo saka. Dan. Dan. Sige lang, paano lang motor mo. Sige. Sige, bersaya gamay. Dan. Subukan po natin mag freewheeling dito. Pero first gear po tayo mga kaibigan. First gear lang po to. Yes. Alright. Migo Benhor. Kaya. Kaya. 50 years old. 59 years old nagabanat pa. 60 years old. Bumabanat pa sa trail. On first gear po. Gulong ng ating motor. Yan nga ka. Dito lang medyo sa kalog
Alright. Alright. Good, good. Good, good. Re-wheel mo na lang. Yan. Pagulong lang ng konti kasi madulas. Tumba po si ninyo. Siguruhan na yung stud mo. That's part of adventure. Yata na dyan matumba ka o inanay mo. Pagligpit ka motor, gaday kayo mo, kabi ko bari. Hindi, yan, kita na. Dahil, Abal, di ko dyan kang grupo yung picture. Yan, ay, yakin na. Wow. Wow. So dito na po tayo. Wow. Yan po. So simentadong daan na po ito. Instagrammable. Ganda po mga kaibigan, no? Yung bagong tapos na daan na to. Mayroong street lights, siguro LED po yan. So ganda naman po mga kaibigan. At saka yung tanawin sa paligid maganda rin po. Yan, very refreshing. It's wonderful for the eyes. Yan po, maganda po mga kaibigan, no? So wow. Well paved po itong daan papuntang Calog mga kaibigan. So here we are. Merong KX kami po rito, 85cc kay Jessan Lotilia. Tumatalsik yung putik sa gulong ng aming mga motor. Alright. Nag-ayos pala sila ng ano dito, ng street lights. Yan po. Po kami sa Barangay Calog, Sibalom Antique. Dito po kami sa kanilang basketball court o Plaza Narinilla ito.
Yan. Jensan po haba yung sinusundan ko. Binit! Binit! Ayos. Okay lang dyan. Ayos. Dito po tayo sa Kinabords Tambayan. Matsoy muna. Matsoy muna galing trail eh. Ano na ba yung oras natin? Tanghalian na. Matsoy muna. Tanghalian na. Kain. 11:28 na po mga kaibigan. So batsoy-batsoy muna. Tayo sa bagong batsoyan. Kina kaibigan natin ni Kap Lotilia. Mamatsoy ta. Mga kami ni Migo Benhor. Naka-live na dito, live? Pwede live dyan. Live.